I know my Lord is able to carry me through. He is able, He is able, I know. And sa broadcasting, journalist din mo. So, usay paginaw ninyo sa inyong hangkuan. Kita kay para dito na daan, mag-practice na talaan din ninyo. Kung nilumon man ta, parang nakuasaw na, dili kayo kung istorya, mahimog itang tabian. Ano? We have to deal with it. Ano tayo na to? Example, okay, Sir Ricardo, okay. Next, taas. Okay. Okay. Hello mga kabaglaong, karon na tion ara sa diri sa Moccasin Hall diri sa Restaurant Compound. Tungod kami ara sa isa ka pagitabo. Kung ano ka drone. Marinas man na sa one training, hindi mo na siya tatlo ka pina-abroad na training for 3 days. In all the Cute kaya. And he shall the rest like ah! Sa 4 years ni mo dito, sino man ang nagpa-inspire sa imo magpadayo sa 4 years? Ang parents. Ano nga ang medtech gid ang imong course mo gid? Mahambal ko. Feel ko, walang calling ko. So ano kaya ang calling sa medtech? Wala ko ba na? So wala siya kabalo mga kapaglaong ato gibalon sa sumalabot yung mga panahon. Ah! Very good, Mayo. Let's pray. Because we pray in. Amen. Joy. Okay. Chiu. Chiu, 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 chiu. Chiu, chiu, chiu. Ketchup na tungkol ni aging adlaw. Ching, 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 ching. Magkaon na mi. Magkaon na mi.